Buenos dias, señoritas, señoritos. Arigato samaste. Anong sa'yo? Anong sa'yo? Okay kayo. Lubay, okay kayo. Okra, okay kayo. So yan mga katugal, panibagong video na naman ang gagawin natin. Panoorin nyo itong video na nag-viral na okay kayo. Lubay kayo. Oh my God! Wow! Hello, check. Kamusta ka na? Mari ako kansa. Mari tuwag sa kubapa. Check, kamusta ka na? Kao ka na, check. Nagkao na si check kayo. Harka check. Si Chasi check. Pangalan si kansa. Check. Busog ka kayo, check. Lamay kayo. Okay kayo. So, kamusta naman na ako karoon na skut kadeng. Kaya tingala ko, isigit-sigit na siya. Nahadlok na ko sa kukaw galayon. Kaya basi na usara ko kadeng. Lipak na siya pitin. Pero wala tayo. Kaya naipit siya. Kaya gawa siya sa presyohan. Gawa siya. Kaya grabe na yung problema siya sa presyohan. Isa? Nakoy matabi ka sa ako. Ano pangalan? Asa ka nagtoyo? Kanang, asa mo pangalan? Di siya mo thanks ko. Kaya gusto niya mo smile ra. Smile ko no. Asa mo pangalan? Yawa agad. Buang agad sa kionek ko na to. Koreano.